Hello! Today is with Miss Menchie! Hello! YouTuber din si Miss Menchie. Don't forget to subscribe! Mag-channel si Miss Menchie mag-isa. Joke lang! Kanan ka. Yung nakabring. Halo ka, Miss Menchie. Grabe, tinan mo yung dito ko. Basang-basa. Nag-practice pa naman talaga ako sa office. Sabi ko, ganito na pa. My gifts ang L'Oreal Micellar Water. All makeup ever longwear and waterproof makeup. Gently cleanses, no greasy feel, removes longwear and waterproof makeup. Golden dark blonde. Holiday hair made easy. Thank you, L'Oreal. This is from Caroline. And my sticker sila. Cutie pie. Brows before brows. Better than basic. The girl gang. Matte liquid lipsticks. Thank you, Caroline. Oh, may bag pa. Thank you, Caroline. This is Naomi. And then, ooh, ganda nung shade nito. Ang drunk blush. This is Coco. Thank you, Color Cosmetics. These prints. Andito si Kimi. Hello. Nasaan tayo? UP Town! I'm also with PJ and Rina. Dapat may gimbal ka din. Ano yung gimbal? Ganon? Oo, yung may hawakan. Walang available lagi. Lagi sila nagsasabi wala na daw stock. And kami. Uy, marunong na ako. Sige, lagi siya sabi niya, palihog naman. Hello. Hello. Pagbabalot mo, nagutom siya. Yeah, oo, sobra. Sobrang cute naman yan po. Oh my God. Alam talaga ko. Basta kala ko ano lang siya. Hey girl, ang sarap ng cream ko. Hindi ka mo. Okay lang mo. May ganyan akong keychain, Ilga. Ganun ko lang sa camera. Nakakabaliw yung ganyang camera. Hindi ko alam yung settings. Nagkakapid siya kasi masama. Microphone yan. Ay, ganda nung bagong filter. Hello, pwede ko mag-Bisaya? What? Oh, I don't know Bisaya. Oh my God! Oy, sa mga Bisaya dira. Malapi! Bagyo ra ba sa ato? Bagyo! Ifi! Ano kaya itsura ko may dimples? Gusto mo yung dimples niya? Alora, parang may nagbago sa'yo. Naku, hindi yung ilong ko. Tapos papakita mo talaga yung dimples. Oh, my gifts ni PJ. Thank you. Merry Christmas! Merry Christmas! Wala na picture ko kayo. Dubai. Magkakapatid tayo, magpahalan tayo. Ayan na! Grabe siya. Ito wala ang mamshi. Unable to play. May shoot po kami sa aming Christmas party. Ayan, may paring light. Oo nga eh, may pa-ring light oh. Ayun, oh. Yes! Paring light. Freelance model. Grabe ito. Grabe yung fur. Pusa, bata, pusa. Baka naman. Hindi po sa kapila. Yan. Ayun, oh. Tari bilang yung bangs. Ayos. Pa. Kabila na, kabila ka na. Wala ka na. Okay lang, pero masaya. Dali na. Wala ka naman siya. Laban!
Sarap ng food. Hot. Kumain bumira. Ay, video picture. Hello! Hi, Paul! Eh, doon ako natin sa taas. Yung Christmas gift mo na mamaya, may nagdala ka? Something big. Rice cooker siya. Di baterya. Kasi tinan mo kasi kanina, tinan mo. Passport na, passport. Tinan mo. Gusto ko yung passport. Grabe ka dito pa, Undertaker. Ang bait mo na! Bala mo, one by one! No, what is your dream? Naman talaga. Alam ko talaga yan. Wow! Wow! Or surprise. Wow! We're happy. Nanalakan mo na yun! Vlog takeover! So cool. Masyado maliwa. Kukunin ka na ni Lord dyan. Give me Ryan. Ay, nag-iisip pose. Bert! Scoliosis pose. Smile ka naman, Bert. Chin down ka, konti. Smile. Para sa kumpanya sa palayan. Sana magka-jowa na. Gusto na! Sana kumayag na. Ang hirap naman yan. Uy, nasaktan. Pero totoo naman, at least sanay na ako. May post ba? Uy, single ka. Single ka pa rin sa New Year. At least sanay ka na. Ramdam-ramdam ko na ang iPhone. Charger ka pa. Charger. iPhone X. Kapa ko na ang charger at ang battery. Battery! Gusto ko yung cover eh. Libro. Libro talaga, ma! DJ, thank you! Pero laagan. Hindi mo naman kalanis. Hindi mo naman kalanis. Oy, sino yung Hindi na, guys. Papagames. PJ, hindi na. pakabaan eh. Kung sino nagbigay, gusto ko talagang Tapos ang hulog ko sa suking gindahan. Dear Mars, happy birthday. Huh? happy birthday, happy Valentine's. Dear Mars. Kailan birthday mo? Mark. So happy. Hindi kilig ako. Talaga ba? Pagkapa ko lang eh. Video mo. Alam mo, dapat susulatan mo para hindi nila ibigay sa iba. Tsaka alam na saan galing. Sa sobrang daming libro. Yes. Ako gusto ko talaga. Gusto ko yun. Reminder lang, bawal magnakaw. Reminder lang, bawal magnakaw. Bagay sa akin yung bahay, no? Dito na lang ako. This is the giveaway from Sir Deo's family. Sir Dave. Lahat ngayon po, mamimigay po tayo ng mga regalo dahil kapaskuhan, magkakwentuhan, kantahan at syempre sayawan tayo. Grabe mo yung no? Ghosting, no? Syempre, pinagbibidahan tayo ng malalaking Christmas. artista. Syempre, si PJ Andrena nandyan at Nina Dalaw. Ayan. So, ano po kayo ng banda? Yes, Hello po mga kapibinsyano. Wait, pila tayo! Ngayon pa lang po, nagpapasalamat po kami sa supportan niyo po sa Yes, syempre, kasama natin si PJ Andrenal. Tama, inatak ko sa iyo para po. Una siyempre si PJ Andrenal. Bubunutin na po ni PJ Andrenal. Syempre, ngayon Ako kapaskuhan. nakabunot eh. Parating pa naman to yung 17. May girlfriend ka ba? Wala. Bag siya eh, na pambabae. Wala ba yung tatanong yan? Initiative niya, di ba? Kay Alora to. Ang bobo niya na. Iba na lang. Si Alora yan! Sa bubunot yung wala ka dito. Para na yan. Sana mabunot ko ang akin. Ang para babaeng may kami naka-neckline. Pero, turtleneck. Turtleneck. Turtleneck, ayan. Pinag-usapan Sana niyo ba doorknob. ito? Kailangan ko ng doorknob. Sasayaw ko. Bang Financial Bookstore. Lahat ng Christmas party na pinuntahan ko, tumbler ang nakuha ko. Yan, Tumblr. taping. Uhaw ka ba? Business ka na. Mga tawa ako. Yan. Dati ko na magkakabuo tumbler sila. at Starbucks na tumbler. Yes. Dahil hindi na usang walk, millennial na tayo, digital na. Wala ako na lang bubunot sa sarili ko. Ikaw na lang, tay-tay ka na rin, no? Ayan. Tiga. Christmas.
16, yeah. 16. Ay, kay Ay, Ice. nako, baka Ernesto. Anong papanoorin mo sa Pasko? TV Patrol lang daw. Wala siyang pera ngayon. Oh, speaker. Hindi, maganda tong game ha. Maganda game to. Nakakayak. Ay, ginagano'n. Ano yan? Maganda tong game na. Ayan, si Paul Montesili na. Ay, Lai. Ano kaya ito? Ay, sabon. O, ikaw na, Robert, ikaw muna. Whey protein. Yes, pampa-beauty. Sama-sama tayo magpaganda. Dito lang yan sa... Hanggang kay ganda. Ay, say that. Pang-masahe. Pang-masahe. Oh, mga lola yan. Yes. Dalawang winners na lang po makakatanggap ng bonggang-bongga na regalo ngayong gabi. Diary. Lalaki. Diary to wait lang. Ay, no. Ay, no. Okay yung camera, oh. Hi, Direk. Mars! Ay, no. Sakit. Pasensya. Ano yung nakuha mong regalo? Hi, kain po kayo. Ay, parang... Kasha pa. Oh. Kasha ba tayo? Kasha dalawa? Kasha. Chip pala. First. Ano yung bola na yan? Ngayon, isipin nyo naman ang mga ex niyo. Waki na! Yan. Waki na ako! Kanina ka pala gawa yan. Hi, Best Friends! Kakauwi lang and shout out kay Paul Montecillo and kay Paul. Thank you sa inyo. Hinatid niyo ako pa uwi. Super thank you. Na kami naging friends pero minsan na lang kami nagsasama because of the schedule. Before kasi, Best Friend, lagi kami magkasama kasi sa mga commercials. Doon kami naging close. Halos commercial model sila. Pero yun nga, nag-iba na rin yung mga landas. Yung iba, nag-business. Yung iba nag-artista. Yung iba, tinuloy yung modeling. Buti na lang today, lahat kami available. Actually, hindi lahat available. Kasi si Grizel Gatela, meron kasi siya shoot sa commercial. Maraming chocolates galing kay Bieshelo. Thank you! Napansin nyo, hindi ako nagluluto. Kasi pupunta na naman ako ng Cebu. Tagal din kami doon. Hindi pala nakasaksak. Microphone. Hello, hamster. Hi, hamster. Dito kami sa condo ni Eric. Another Christmas party. Look at pagpasok na yung JR. Wow! Model! Wow! Wait, is this newly renovated? Yeah, the whole place. Hello! Why? Okay. Guys, 2 days ago, I got nominated as new artist. Congrats! Awards. So nice. Ang cute naman ito. May chef pala dito. Yeah, boy! Wow! May Oh my God! Okay mga mamis, ngayon niluluto po natin ang steak. Bale, ang secret lang po dito, love. Luto eh! Rodin E. Rodin E. Tingnan mo yung phone niya, babe. Oh my God. The Jedi. The Last Jedi. Kanina. Hi! Hello! Iyaw mo? Steak. Steak! Steak. Oh! May kasamang dumi sa paa. Kaya... Diba bro, ikaw yung naghanap ng unit? Kaya... Uy! Waiter! Tayo ba ba? Ano po?
The family eats together, stays together. Yeah. What's up, YouTube? I'm Inday Grisha for the day. Salamat kayo! What up? Focus. Yan. What are those? Chocolate? What? For real? Dude, what does mine say? Sweet! What about mine? Dude! What does mine say? Sweet! A working rat. Nice place. Team Irek! Hello, Kuya Irek! Movie role. Lead na kontrabida. Bakit? Wala. Gusto ko lang kasi forever na ako nagpapatawa eh. Well, Parang forever Kengoy Klaseng punishment gusto mong bigay sa bida. sa bida. As in, ako yung magiging bida. As in, yung hawa ko yung barils galing sa ulo. Walang pumasok sa sinabi. Lahat sensor. Ikaw. Ha? Ikaw ba yun? Action star. Angelina Jolie. Joke lang. Angelina Jolie with a rat. in group may ask you his or her question. Ito yung game natin. One question. Nakaka-anto. Tapos kang pakainin. Icebreaker eh. Sasabihin mo, ito yung Sabi yung baduy. Hindi, si Merdan muna. Paul Walker. Ano yung nagnanakaw ng kotse? Carnapper. Hindi, hindi na ako yan. Nagnanakaw ng kotse. Parang mga gone in 60 seconds. Ah, okay. The dream role daw ni Eric is maging leading man ni Rojin. Rogin, sitting on a tree. What one thing can you do to have an effect on government this year? Pay taxes! Woo! Duterte! When you think of your lonely times, Woo! what scares you about the experience? The dark experience? I don't know. Barbecue. Tapos, Chicken barbecue. Barbecue sauce. Yo! Parang iba yan. Parang iba din yan. Lollipop. Burrito. Bar burger. Steak. Barbecue. Hotdog! Chicken. Corn dog. Corn dog. Hamburger. Hamburger. Circle. Circle dog. ang hirap naman yan. Circle dog. Dog circle. Circle dog. Pass. Ano yun? Bagel. Bagel. Okay. Breaker lang eh. That's Kasi the ito nga, icebreaker. icebreaker, get to know others deeper still. Bakit ako? Alamat! Bet Alamat ka, Eric. Alam, bet malulo, di! Lakas mo ka, millennial! Are you? Ready for commitment? Tayo na ba? Ang kulit ni Merdan! Ang daming barbecue na kain ni Merdan! Ano, ngayon lang na-digest eh. Bango ng paa niya, asim. Joke lang. Walang sinigang, no? Sinigang? Are you patient? Ang tagal-tagal nila yung tanong. Are you ready? Bumiyok. Patient saan? Hospital. Are you patient? Kaya ba doktor? Depende. Ay, wala. Hindi, depende kasi minsan... Ganun. Pero at the end of the day, wala rin. Ayos din eh.
Ganyan ang love. Boom! Pati wallpaper sila. Tingin mo hanggang kailan? May katapusan ba? Hindi siya Chihuahua. Shih Tzu, Yorkshire. Shih Tzu, Yorkshire. This is very low. Ice molder. Brain! Sana wala mag-stick. Dalawa yata yan. Ano, number 2 na ba? Sa pangan yan ah. Cute. Sabi ko, pwedeng diretso na yun. Cover mo. Kapag niya ni Joel. Okay, sino number 3? Ay, puta ka ano to ha? Ay, parang i-steal ko yan. Charot. Cash ba? Feeling ko cash yan. Ano pala, wait. Uy, pang grocery. Kaya pala worth 1K. Sabako eh, no? Laman eh. Bukas na magpamarket price. Wala kang i-steal. Department store. Ay. Ano daya? Wala daw kasi pa. Touch mo, touch mo. Pagkita pre. Wow. Sino yan ang bigay? Saan galing yan? Wow, ang ganda! Ay, automatic na po. Ay, suotin niya to, black. Oh, you like the stuff toy? You like your microphone? Nag-invite na tulog. Wala ba na dugi? Walang dugi ko. Labi. Palambing. Ay, masarap talaga kumain. Hindi mo na kailangan ng menu kasi alam mo naman yung order mo. Sana nag-order. Sumakon loud eh. Sorry. And for the thankful, yung may kanin niya. Guys, you're good. Thank you. Ito lang. So 2 hours lang. Thank you. Dong, para sa'yo. Ang laban na to. Kainin mo na yan. Ayaw. Ang laki kasi. Shy fish pa eh, no? Dito. Bye. Nakauwi na ako and I just want to thank you for watching my YouTube channel. And malapit na mag-Christmas! Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like my Facebook page, and my Instagram. Tetere! Tetere! Tagasan ka? Nagkamandaluyong. Tut, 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 tut. Taga saan ka? Mandaluyong. Boots! Tut, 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 tut. Love you from Kitly. Cute. Hindi kitli. Thank you, kitli. Thank you. Siyempre, bigyan natin si ate mga lalagyan para hindi makalat sa loob ng bag niya. Yung mga papeles ko lang yung sa senior. Oh, ganda. Take out ng kebab. Chorizo, longganisa, Tapos tocino. The best part, barbecue na dyan steak na sa... tinanggal yung mga steak, pinrito namin. Chorizo ng... So, lahat ito galing sa... Jinsan. So, parang mukbang Jensen breakfast. Hindi pa rin. Di pa rin, di ba? Oo. Tapos ito si Ate Tere, kumakain na siya Si ng mukbang. biryani rice. Okay. The best yung pork barbecue na to. Oh my God! Yep. Ayan. Ito. Harap yung barbecue. Sobra, no? Kahit na iniha, kahit na pinirito. Masarap.
harapan. Mga best friend, nandito na naman ako. Bisita kay Inday Christian. Happy birthday! Galing kay Aking. Ay, Lord. Gisayawan ka, di mo nakita. Saka. Nagaman na naman ko. Jen, taga-asa ka. Tagalite eh. Naman na kayo ni Daddy. Sino to? Bakit to bago sa mukha ko? Ang sarap ng pagkain ni Inday Christian. Galing sa Jinsan daw. Ang sarap, grabe. Hi nga pala sa mga taga Jinsan. Ooh! Exercise ako sa'yo ah. Ate Tari, pakilala mo anak mo. Si Luisa, ang kanyang anak. Look, kaway ka dun sa kaway ka dun sa camera. Look, busy ka. Kaya si Lawrence, saka si Olive. Olive Yenge. Salamat kaayo!